Well, well, well mga kapopong, kumusta? Well, kung noong isang araw ay pinag-usapan natin itong patungkol dito sa posibleng pera na mapapanalunan ni Senator Manny sa kanyang magiging laban, ay ngayon naman ay pag-uusapan naman natin itong pera na napanalunan ng ating kababayan na si Casimiro. At maliban dyan ay ipapaalam ko rin sa inyo sa kung bakit ang karamihan ng mga Japanese boxing fans ngayon eh galit na galit ngayon dito kay Casimiro. Well, marami talaga akong ipapaliwanag sa inyo, so huwag na natin patagalin pa at simulan na natin. Well, ano nga ba ang mas magandang unahin? Itong patungkol dito sa perang napanalunan ni Casimiro? O yung mga issue niya sa mga boxing fans sa Japan ngayon? Anyway, siguro syempre dito muna tayo sa usapang pera. Pero honestly mga kapopong, ginawa ko na ang lahat. Pero wala talaga akong eksaktong article na nakita patungkol doon sa eksaktong pera na napanalunan ni Casimiro sa laban niya noong nakaraang araw. Subalit, huwag kayong mag-alala dahil dito sa boksingerong si Tete ay nakakuha naman ako ng another information na magagamit natin ngayon upang makompute natin yung posibleng kinita ni Casimiro. Well, para pala sa mga hindi nakakaalam, ay noong naganap ang laban ni Tete at nitong ni Casimiro, ay nagkaroon ng report na nakatanggap itong si Tete ng guarantee purse o yung garantiyang pera manalo o matalo ng halos $225,000. O sa pera naman natin eh, halos 11 million pesos. At ang guarantee purse naman ni Casimiro nitong mga panahon na ito ay halos $75,000 naman. O sa pera natin eh, halos mag-aapat na milyong piso. Na daw natalo naman ni Casimiro itong si Tete, ay masasabi pa rin natin na mas malaki pa rin ang kay Tete kesa kay Casimiro. Subalit, alam niyo ba ang nangyari kay Tete ngayon? Actually, mukhang magiging matamlay na yata ang karir ni Tete dahil ang kanyang promotional contract kasi eh, expired na ngayon. O sa madaling paliwanag, ay wala ng mga tao ang hahawak dito kay Tete. Well, ito ba ay dahil sa nangyaring pagkatalo niya dito kay Casimiro? Anyway, noong matalo nga ni Casimiro itong si Tete, ay nagkaroon naman ng kasunod na laban agad itong si Casimiro dito kay Duke Mika. At luckily naman eh, natalo naman niya itong si Mika. Na dito naman sa laban na ito, ay posibleng ang naging guarantee purse na ni Casimiro dito eh, nasa estimated 150 hanggang $250,000 na. Or maybe more or less, which is malapit doon sa naging guarantee purse ni Tete na halos $225,000. Pero noong mga panahon naman na natalo ni Casimiro itong si Mika, ay alam niyo bang may isang statement itong si Casimiro na sinabi niyang, "Ayaw ko nang lumaban ng maliit na kita. Kung maliit lang nakita, hindi na ako maglalaro." Yes mga kapopong, yan nga ang kanyang sinabi. Pero kung bigla ka namang mapapaisip ng, "Grabe naman pala yung si Casimiro. Ang choosy naman pala niya pagdating sa pera. Hindi na siya papayag lumaban kung maliit ang kanyang mapapanalunan." Well, ganun ba Teacher Popong? Actually, mukhang kailangan mo munang marinig itong aking mga ipapaliwanag. Unang-una ay hindi naman talaga natin masisisi itong si Casimiro na sabihin niyang hindi na siya papayag na makipaglaban kung maliit lamang ang kita dahil para pala sa mga hindi nakakaalam eh, 31 years old na itong si Casimiro ngayon. Which is posibleng 5 to 10 years from now ay magretiro na rin sa pagboboxing itong si Casimiro. Well, sa madaling salita ay inire-ready lamang ni Casimiro ang kanyang buhay in the future. Which is dapat ngayon ay makaipon na siya ng pera sa kanyang mga laban. At kung hindi niya ito gagawin, ay posibleng matulad rin siya sa mga boksingero na walang naipon at naghihirap na sa ngayon. At para ulit sa mga hindi nakakaalam, ay noong 31 years old naman itong si Senator Manny, ay alam niyo bang umabot pa nga ng halos $15 million ang kanyang naging guarantee purse noon? Yes mga kapopong, $15 million. O sa pera natin eh, halos 750 million pesos. Which is garantiyang pera pa lang yan manalo o matalo ha? Na maliban pa dyan yung kanyang kinita sa PPVO doon sa pay-per-view. Kaya't isipin nyo na lang ito. Kung itong si Casimiro eh, 31 years old na ngayon, at kung may mag-o-offer ulit sa kanya ng halos $75,000 guarantee purse para lumaban ulit,
ay sa tingin niyo bang papayag ulit siyang makipagbasagan ng mukha kung ganitong amount ulit ang kanyang makukuha? Well, syempre, hindi. At kumbaga eh, nagiging wais lang itong si Casimiro dahil alam naman natin na sa mundo ng boxing ay hindi naman forever career ng isang tao ito. Anyway, sa madaling kwento, ay posibleng ang kinita ni Casimiro dito sa laban niya na ito ay nasa range of more or less $200,000. Well, kaya't huwag kayo magtatampo dito kay Casimiro kung banggitin niya yung mga salitang hindi na lang siya lalaban kung maliit ang kita. Anyway, dumako na tayo sa huling topic regarding naman sa kung bakit ang ilang mga Japanese boxing enthusiast galit ngayon dito kay Casimiro. Well, sa madaling kwento kasi, ay ilang beses kasing nag-middle finger at nagmura pa itong si Casimiro dito sa Japanese boxing star na si Naoya Inoue, na dahil nga dito sa ginawang pagmumura ni Casimiro, ay ang ilan tuloy sa mga Japanese ngayon, most especially itong mga fans ng boxer na si Inoue, ay naging negatibo na ang pagtingin dito kay Casimiro. Pero, wait lang ha? Para pala sa mga hindi nakakakilala dito kay Inoue, ay kumbaga sa mundo ng boxing sa Japan, ay para siyang si Floyd Mayweather Jr. ng Amerika na until now wala pang katalo-talo. Yes mga kapopong, sa kanyang 21 professional fights sa boxing ay never pa siyang nakaka-experience ng pagkatalo, na dahil nga dito ay kung ano ang tingin natin kay Senator Manny, most especially noong unti-unti nang sumisikat ito sa mundo ng pagboboxing, ay ganito rin ang nararamdaman ng maraming Japanese sa kanilang kababayan na si Inoue. Kaya't noong ilang beses minura ni Casimiro itong si Inoue, ay dito hindi naman talaga natin masisisi itong mga Japanese na magalit dito kay Casimiro. Pero ang malaking tanong, bakit nga ba minumura ni Casimiro itong si Inoue? Malaki ba talaga ang galit ni Casimiro dito kay Inoue? Well, pero para pala sa mga hindi nakakaalam, itong ginagawa kasi ni Casimiro tinatawag na isang psychological technique, which is posibleng ginagawa ni Casimiro ito for two reasons. At ang una na nga dito ay upang matrigger itong si Inoue na kalabanin itong ating kababayan. At pangalawa ay posibleng this is only a form of survey o promotion upang mapag-aralan ng mga boxing management o noong mga promotions kung pag-uusapan nga ba ng mga tao itong dalawang boksingerong ito. Na alam nyo naman na kapag ang dalawang boksingero pinag-uusapan ng mga tao, most especially sa internet ngayon, ay ang resulta lang nito market. O sa madaling paliwanag, ay posibleng malaki ang kitain ng management sa magiging laban na ito. At ang magandang example na nga dito ay itong naging trash talker nina Floyd Mayweather Jr. at nina McGregor noong maglalaban pa lang sila. Subalit, alam nyo ba ang nangyari noong natapos na ang laban? Actually, bati na naman sila at parang wala lang nangyari. At sa ngayon, nakita nyo bang nagtatrash talker pa rin sila tulad noong ginagawa nila sa stage noon? Well, syempre hindi na, dahil tapos na yung laban at both of them kumita na ng ilang milyong dolyares. Subalit, dito naman sa ginawang action ni Casimiro na pagmumura kay Inoue, na since madamdamin rin ng mga Japanese at mga Filipino, ay dito ay parang nagiging negatibo na tuloy ang tingin nila dito kay Casimiro. Which is, sabi naman ng iba, ay marami namang paraan upang galitin o itrigger itong si Inoue kahit hindi na gumamit pa ng pagmumura itong si Casimiro. Well, kayo mga kapopong, ano masasabi nyo dito kay Casimiro? Well, syempre gusto kong malaman yan, so i-comment lang yan sa baba. Ito'y aking babasahin ng personal at pupusuan. At syempre kung may nalaman o natutunan ka sa video mo, ito'y subscribe ka naman. At nandito na yung inyong mga shoutouts. At kayo rin mga kapopong, kung gusto nyo rin magpa-shoutout o mag-request ng video, ay i-comment nga sa baba. At muli, ito yung teacher Popong na nagsasabing, tama!